mga kapatid, nandito naman po si Girl 702 para po i-share sa inyo ang paggawa ng homemade french fries at gagawa rin po tayo ng cheese sauce. So ito po ang sample ng pag-slice ng potato. So bago po ang lahat, kung bago ko po sa aking channel, please subscribe me at the bottom, Girl 702, and don't forget to hit the bell button for notification. Okay, pag-slice nyo po, medyo kapalan nyo po, okay lang po yan, para po maganda po yung texture. So next step po, ay hugasan natin na maigi ang ating mga na-slice na potato. Yan po, ang gamit ko po na tubig ay malamig, para po maalis yung pagka-sticky niya. Balawang maigi. Okay, pwede na po natin siyang pakuluan ng 3 to 5 minutes. So isang kulo lang po, okay na po siya. Huwag po natin i-overcook. So palalamigin natin nga ang ating na-slice ng potato. Okay, so kumuha po tayo ng plastic bag. Ilagay po natin yung half ng potato na yan. Para po lagyan natin ng 2 teaspoon of cornstarch. At i-shake po natin maigi. Ayan. Ayan, okay na po, diba? So, itabi po muna natin siya. Hayaan po na natin lagay siya sa fridge. Ngayon gagawin na po tayo ng cheese sauce. Butter po ang ginamit ko. So lagyan po natin ng 1 teaspoon ng flour. So may mali po ako dyan. Ayan po yung sauce na red sauce or hot sauce, okay lang po kahit wala po kayo niyan. So, optional lang po yan. So, bago po lagyan ng cheese, lagyan nyo po ng 120 ml po ng milk. So, bago nyo po lagyan ng cheese. So, ang nagamit ko po ng slices of cheese ay 6 pieces. So, unahin nyo po muna ang milk bago ang slices of cheese. Ayan. Haluin po nating maigi. Ayan, medyo nagme-melt na siya. Okay. So, ready na to serve the cheese sauce. So, ngayon, ipiprito na natin ang ating fries. Ayan, deep fry. Ayan, wait lang po sa golden brown konti at pwede na po natin siyang i-serve.
And nilagyan ko po ng parmesan or parsley, yung cheese sauce. Ayan. So, I hope you like it, guys. And thank you for watching. So, see you next video. Have a great day.